Amom ti pandiwan? One na daday. Very basic. Hindi makalaba. Nya? Sal? Day. Ay naapo anak. Dataman agdraw-drawing ang tub obra amon. Imbis nga agrib-review ka kumaanak, nag-chat ni Ma'am Yaw DJ Gisay. Ag-exam kayo kano into bigat, ag-test kayo kanaw. May isa kano nga reviewin nyo, dagi jay pandiwa. Among ti pandiwan? One na daday. Very basic. Very basic. Sige karod. O kung na ni Ma'am Yaw tinay, pa-reviewin na kayo kanaw, magbigay ng mga halimbawa ng salitang pandiwa na ginawa, ginagawa, at gagawin pa lamang. Dati kano iti-review niyo. Ti example na dati yung anak. Ti example One daday. Sigurado ka nga mo nga talaga ti pandiwan? One daday. Basic. Basic. Ti example na dati yung anak. Kas pangiriganda jay upo, umupo, uupo. Kasjay. Ginawa, ginagawa, ken gagawin pa lamang. Kasjay. Si kamagaraw, timang tayo, dito example na talaga nga ma'am. Nakalakamot daday. Lakamot. Nya garaw. Maglaba. Naglalaba. Hindi makalaba. Kampingin mo tayo hindi makalaba, mate. Tinakaw dadjip kang gana daday. Inating ubingain. Kaagpay sumat daday. O ni mame, aglaba ko matatay. Madi makalaban ata, tinakaw dadjip lang gana. Po ating ubingain. Di malalawlawatin nan. Piloso po man ay, hindi ipagpagat mo. Ay naapaw. Ikang kay di may sabi nga, example na. Kas pangarigan ko madajay, nagwales. Nagwawales. Magwawales. Kasjay. Nagwales. Nagwawales. Magwawales. Kasjay, anak. Si Kamait. Ayaw mo ka, daday. Muman? Daday. Sigurad mo ma. Nyagaraw. Lumangoy. Lumalangoy. Hindi makalangoy. Tapay man nga ito, hindi makalangoy manain. Madi nga makalangoy, daday. Dati tsukoy. Ay naabaw mo, puro kapiloso po ka umain. Kay kasano nga ino, kas pangarigan naman ti sukaw. Okay. Lumangoy. Lumalangoy. Nakalanguyin daday ta. Taawanan si sukoy. Ayaw, diba? Opo.